Okay mga paps, meron na naman tayong isa. Ito naman Toyota to. Toyota smooth body. Medyo ano rin to. Minor lang din naman yung tama niya kasi pero kurid pa yung kanyang ano. Pintura, nag-fade lang oh. Pero maganda. Lata pa naman yung body niya kaya nakakahinayang yung may-ari. Kaya ayan oh, malinis pa ang loob. Ayan oh. Napakaganda pa. Kompleto pang ano niya oh. Ang problema lang nito mga paps, ito yung gagawin ko. Ayan, medyo nabulok din siya, ganun din. Sa ulan din. Meron na naman tayong sa ulan na naman oh, dahil sa ulan din. Ayan ang nabulok. Pero dito mga paps, wala naman siya oh. Wala siya rito. Talagang ano, acid rain na naman ang may kagagawan. Pero dito mga paps sa body, wala. Okay, sariwa ang body. Sariwa siya. Sariwa siya. Ito, i-strip yung boot para makita kung saan ang ano. Bali, ang tama nito, wala siya yan. Malinis siya mga paps. Bali yung kabila lang meron. Yung kabila. Kay Jun, okay ka lang ba dyan kay Jun? Okay lang. Oh, bali siyang gumagawa ng ano yan, pintura. Yan si Kuya Jun, veterans move yan. Kaya tandaan nyo, pag magpapapintura kayo dito sa top 1, ito ang hahanapin nyo. Yan. May kaunting bulok siya. Yun lang, bali yun lang naging tama niya mga pa. Napakasariwa ng body. Lata siya. Latan-latan. Nga lang, may tama rin din siya dito mga paps. Ito lang yung naging bangga niya. May bangga siya sa ilalim. Pero, bukod doon, wala na. Yun lang. Ito. Yun lang. Kaya ang gagawin ko naman dito mga paps, tatanggalin ko ang salamin nito. Yan, tatanggalin mo. Yan, napakaselan lang talaga. Kasi baka makabasag tayo ng salamin mga paps, eh, magbabayad tayo. Sayang ang trabaho. Yan, ito, kagaya nito. May mga ganyan-ganyan siya, pero ano lang naman yan. Madaling matanggal yan kasi may ano lang, may plastic lang sa loob. Sariwa yan. Sariwang sariwa. Kaya nanghihinayang may-ari. Alaga nila yan. Kaya mga paps, abangan natin yung susunod na vlog ko rito. Kaya mga paps, pakishare na lang po, pakipollow, pakisubscribe na lang ako mga paps sa YouTube channel ko, Don Tiburcio TV. Salamat mga paps.